Hello mga kuigel, sorry po maulan pa ngayon. Pero mumukbang po tayo ng unlimited spicy buffalo chicken wings with drumstick chicken. And bago po tayo sa wala, pinimana po tayo. Hugas muna po tayo ng kamay at mukbang na po tayo. Kain po. Sarap. Kain po.
Sarap. Tolerable naman po yung anghang po ng sili. Sarap pa. Ingat pa sa buto. Mesing po makainin. Laki ng buto. Meron pala mushrooms.
Nako-complement din po yung lasa nitong mga bell pepper. So, grabe. Ang nasip mong kainin. Maanghang na. Sige po.
Gosh.